Sa ating pangunahing balita ngayong araw, si Maharlika, isang kilalang personalidad sa larangan ng politika, ay nakatanggap ng banta mula sa ilang pulpolitiko na siyang ipapagurgur umano sa Amerika. Sa kabila ng mga banta, maring niyang sinabi ni Maharlika na hindi siya natatakot dahil meron siyang mas matibay na alas laban sa administrasyon ni Pangulong Ferdinand Cotting Jr. Ayon kay Maharlika, ang mga pulpolitikong nagbabanta sa kanya ay nagsusumikap na patahimikin siya dahil sa mga pagsisiwalat niya ng umano'y katiwalian at iba pang isyo sa gobyerno. Ibinahagi niya na mayroon siyang mga ebedensyang magpapatunay sa kanyang mga akusasyon na kanyang ilalabas naman sa tamang panahon. Dagdag pa niya ang mga tangkang pagpapatahimik sa kanya ay patunay lamang na may basihan ang kanyang mga isinisiwalat. Sa kabila ng lahat na nanatiling mata pang si Mahalika at sinasabing hindi siya matitinag ng anumang banta. Ani niya patuloy siyang lalaban para sa katotohanan at kataruhan at hindi siya titigil hanggat hindi nabibigyang linaw ang mga isyo na kanyang inilalantad. Para sa kanya, ang laban na ito ay higit pa sa personal na kapakanan. Ito ay laban para sa bayan at sa mga Pilipinong naghahangad ng tunay na pagbabago. At iyan nga ang balitang ating pagkakatutukan. Ngunit bagong lahat, siguraduin mag-subscribe at ihit notification bell para sa patuloy na pagtutok sa mga sulyap ng bagong balita sa tunay na boses ng masa. kakasuhan ninyo! panggigipit, pang-adiktador pang, pang, -ad, pang yan. Ako ang kasuhan ninyo kung ako ay may na-violate na crime eklabush na sinasabi ninyo. Ako ang nag-upload at nag-present dito sa Amerika. Doon pa lang, nuknukan kayo ng sinungaling. Di ba? Nook-nookan. Hindi nyo na kailangan dumasos ng taong bayan para mag-create ng mga task force, task force. Ako, di ba, sabi ng DND, makipag-connect sa Amerika. E di go. Anong crime ang binayolate ko? Ang sabi ko lang naman, mga kababayan, eto po ang mama. Kayo na ang humusga. Sabi ko sa inyo, three days, abalos, kayo lahat. Makipag-connect na kayo sa Amerika. Dali! Putangin na nyo lahat. Dalang kayo pananakot, mga ginayupa kayo. Mga polis, lalo na kayo mga polis na hindi naman high-ranking officials, ito rin po ang gagawin sa inyo. Mga katoliko, lahat ng religious group, ito rin ang gagawin sa inyo kung nagkataon na nasa posisyon po kayo. Okay. Bakit sinungaling? Mga kababayan, palang gingging, okay? Nag-focus sila sa tenga. Okay? Wait. Sabi, ang tenga, ganito-ganito, yung pina, yung lobe, Eklabush. Unang-una, pull, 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 pull kayong lahat. Kung totoong nag investigate kayo. Ang pag kahit isang ordinaryong Filipino, teka may, may, ano lang ako, may, may papat, may, may gugur-gurin ako. Favorite kong mag-gur-gur ngayon, isa lang. Okay. Ngayon, mga palaga, ang pag-detect. Nanonood ako ng mga forensic, uh, di ba sabi ko sa inyo, favorite show ko yan, di ba? Oh, favorite show natin yan. Nanonood tayo ng mga forensic uh, investigative. Oh. Okay, eto na. Nag-focus sila sa tenga. Kung gusto mo ipakita sa taong bayan dahil sinasabi nila ni ina-underestimate daw natin ang kanilang katalinuhan, eh talaga naman ang katalinuhan nyo, hindi katalinuhan, kasungaan. Seven feet below the ground ang inyong kasungaan. Why? Facial forensic hindi lang po nag attribute sa tenga ng tao. Okay? At yung sinasabi nila, mahirap talagang i-what? Mahirap talaga i-compare ang tenga kasi moving yung video. Ay, wait, video. Definitely moving. Pero mga kababayan, okay, ayon sa ating pagsasaliksik, okay, kapag gumawa ka ng forensic investigation regarding sa facial, facial nga eh, bakit? Eh dapat air shell lang. <laughs> air shell lang, ha, di ba? Air lang eh. Air shell. Facial. Ibig sabihin, lahat ng features kasali. Kasali ang eyebrow. Bakit hindi nyo sinabi ang eyebrow magkapareho? <laughs> Sige, mga kababayan. Oy, may mga eksperto ba dito sa forensic? Bakit hindi sinali? Ang sabi kasi dito, kapag ang under, undergo ka sa forensic investigation in terms of facial features, dapat kasali ang shape ng mukha. Okay? Ang ilong. Bakit nyo hindi sinabi ang ilong na magkapareho? Bakit hindi nyo sinali sa inyong forensic? Bakit tenga lang? Ha? Bakit tenga lang? Bakit hindi kasama ang ilong? Ang bibig? ba diba? Sabi ko nga yung mga dito. Okay? Bakit hindi kasali yan mga palangga? At kasama dapat sinusukat yung face. Sinusukat pala yan palangga. Okay? Yung proportion kung proportion ang mukha, i-compare mo sa kabila at sa kabila, yung kino-compare nilang photos. Pero actually, ang dami nag-send sa akin ng mga pictures ngayon sa email na iba-ibang iba -ibang picture ni Kuting. At iba-iba rin ang size ng tinga niya. I'll just show you something. Okay? May nag-send sa akin. Okay? Tama nga naman. Okay? Sabi dito, ito. Ano to? High life. Okay. Ayan siya, di ba? O, oh, ayan. Okay, ngayon may nag-send sa akin. Ayan to. O, oh, yung tenga niya. Ayan yung picture niya. Tenga, o oh, diba? Kung dyan tayo magbe-base, sa picture na yan, tignan yung tenga. Okay, tapos ito naman ang tenga. O, oh, diba? Iba rin. <laughs> o, oh, tignan yung tenga niya. O, oh, ayan, tenga. Okay, ito pa tenga niya. O, oh, iba din ang shape ng tenga niya dito. O, oh, dyan mo makikita. Iba-ibang picture. Bata-bata pa siya dito. ayan yung tenga. Kung dyan tayo magbe-base, o, oh, ayan yung tenga. O, oh. Tapos ito yung isang tenga. Diba, ibang shape? O, oh, ibang shape. <laughs> Iba rin ang shape. Iba-ibang picture actually. Iba-ibang tenga. Okay? Ganito lang sa atin. Mga palangga, alam ko na hindi kayo kasing syunga ng mga taong nasa gobyerno ni Marcos Jr. Okay, anong titignan mo? Dapat in-explain If you want thorough forensic investigation, you consider the age. Dapat discuss niyo Itong picture na ito, ang tatsa namin, this was taken sometime in 2010, 2012, o baka noong 2012, noong time na may tumakbo na certain daza sa Bedea na si Marcos Jr. at si Maria ay nag-tsutsong-kiar o nag-pupulbor, nag singot di ba? Pwedeng ganon. So titignan mo yung age. You consider that age, mga palangga, and you consider also the weight ng tao, di ba? Definitely, pag ako tumaba ako, gumanyan ako, di ba may isang bayaran dyan na lumobos sa kalalamon ng ano, pera ng bayan? Definitely, mag-iiba ang facial expression mo. Ay, expression feature mo. Nung bata ako, mm, ganoon ako para isang bulatin na hindi pumipermasaan, payat. Ganyan talaga ako. Pero pag tumataba ka, pwede kang gumanon. Mm. Mm. Kung kakalamon mo sa kalalamon ng bayan, di ba ganyan ka? Mm. <laughs> di ba? <laughs> so, yun yung i-consider mo. Hoy! Ano nangyayari sa inyo? Nagpagang kinapon kayo ni Lisa, no? Nataranta kayo. Eh sinabi ko lang naman, mama. Hindi ko naman siya pinangalanan na, mga kababayan, ito na po, si Ferdinand Marcos Jr. Wala naman ako sinabing ganun. Ang reaction, tinanong ko yung mga pa panangga ko, ano ang, ah, bahala na kayo, kayo ang mag-react. It just so happened, nasa may sigaw sila na, Marcos you know, bangag. Marcos bangag. Okay? Next, ano pa yung i consider mo? All right, Dapat in-explain yung uh, yung clothing. Yung suot niya, pag susot niya ng damit, yung buhok. ba diba? Yung buhok. At dapat, base sa forensic uh, research natin, mga kababayan, hindi ka lang magbe-base sa isang picture. You get series of, you know, different pictures para i-compare mo. Eh, mga buha ka ng Jenny, isang picture lang, tas tenga lang, kundingon ko na ang mga dalonggan yung mga kinapon. Mm. What is the purpose of this? Para uh, uh, press code. Para takutin kayo. Para takutin ang taong bayan na huwag i-share at hindi malaman kung ano ang ginagawa ng isang mama sa video na pinlay ko dito sa Amerika. Wala kayong pwedeng ibang sisihin kung di ako. Mga palangga na nag-share. Ako nasa sa lahat. Total, ako naman target ng mga buhakan na ginimis na yan. Manang Aimee, that's a good question. Okay? Oh. Uh, Senator Aimee, bakit hindi mo sabihan ang iyong kapatid, may nag-comment nag lang, na magpahinga na siya kasi alam na alam mo na ang kapatid mo, ikaw na rin mismo nagsabi, di ba? Sa mga private gathering, na alam mo ang kapatid mo ay pulboronic. Huwag na tayo magsinungaling, Senator Aimee. Naku, mapupuruhan ka dito. Mapu hindi pa siya nisasalita. Mapupuran ka sa taong bayan, damay ka dito. Kasi binudol mo yung taong bayan eh. Ngayon, tahimik. Huwag oh. kayo matakot dito. Dapat sila ang matakot sa atin. Sa ating mga Pilipino. In-explain ba nila? Oh, in-explain nila yung mga technical tools nila. Ay, no. Hindi nila in-explain. Yan doon kung ano yung mga technical tools ang ginamit nila. Ang sinabi nila, in-enhance nila, in-enlarge in uh, in yung picture, camera-camera. Ano camera. Ano yung tools? Ano yun to sa abalo sa sinasabi mo kahapon na ito ay AI? Hindi nyo nga ma-mention what kind of app? Anong level of whatever technology ang ginamit nyo? Eh, picture lang eh. Kahit kaya kong gawin yan. I-enhance mo, diba? Kahit sa cellphone. Parang ganito yung ginawa nila. O, tapos gumasis pa kayo million-million na ganyan. nag nagtas naggawa pa kayo ng task, mga kajutahan nyo. O, ito. Tulad nito. Pinupurensi ko ngayon. Ayan, o, oh, yan. Sigurado talaga ako, positive yan, sikuting yan. O, oh, kita nyo? Mahilig sa coke. Okay, tingnan mo na. Ito, mga kababayan. So, zoom in, zoom out lang nila yon. Parang ganito yan, o. Oh. di ba? Diba? oh, parang ganito. O, oh, ba? Diba? oh, pag ginanon mo, parang yun lang ang ginawa nila. Zoom in, zoom out, da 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 da, -da. Wala naman silang ginawang high technology. Picture parang sa folder. Sabi ko nga, pang-elementary ang reporting ninyo nasa yung technology na sinasabi ninyo. Hindi man lang kayo mag PowerPoint. Ano to? Back in Stone Age. Hello. Okay? Napaka sinungaling yung mga Okay, mga kinapon. Okay, nga now what? Mga kababayan, ito ang ating pag uh, okay. Sabi ko dito, ti ti sabi ko sabi dito, okay. Yun ang mga, okay, ano daw ba yung technological tools na ginamit? Isa yun, ipipresent mo. Kung ikaw ay nagpa-press ko, ipipresent mo. Ano yung software na ginamit mo dyan sa facial o tenga recognition na yun. At dapat i-verify mo dito, hindi lang sa isang picture, marami kang mga specimen or mga samples, hindi lang isa ang pinakita nyo lang yung magkaiba. Eh, yung mga pictures ni Kuting, iba-ibang mga mukha dyan sa, syempre, iba-ibang angle, iba ibang muka, Iba-iba ang, four, ang angle ng camera. O, oh, di ba? O, oh, tignan natin yung tenga ko. Ano pa yung oh, tenga ko? O, oh, yung tenga ko. O, oh, yan, syempre, baliwanag yung tenga ko. O, oh, di ba? Minsan, may moment na kapag ang angulo mo, ganyan. oh, di ba? Bukas sa bukas yung tenga. Hmm. Oh, tama o, kasi yung video moving. Okay. Pag gumanyan ako mga palangga, puyat ng lola mo yan. Mukhang palakang puyat. para si Lisa. o, di ba ganyan? O, oh, naduling na ako. Ayan, di ba? Open na open yung earlobe ko. So, pag um since moving nga, yung video na pinagkunan nila, ganyan ang angulo. So, gaganyan ako. Kunyari, ginagalaw niyo yung ano, video. Gaganyan ako, ha? Mm. Mm. Mag-iiba ng shape. Pag in-screenshot niyo di ba? Mag-iiba. Mag-iiba itong dito. O gaganyan ako. Since moving, o iba na yung shape. Gaganyan ako. O lalo ng iba, no, may peace. Pero pag gumanyan ako, isa naksa ko yung pagmumukha ko sa inyo, makapal itong tengang ito. Pero pag gumanyan ako ng dahan-dahan, o pag gumanyan pa ako, o iba na naman. <laughs> diba? ba? Ah, doling na tuloy ako. Okay. Ngayon, mga babayan kaya ang question natin sa mga, sa mga ito, bakit kayo sa tenga lang? Hindi naman tayo dito, may mga doktor ako, mga follower, tsaka may mga abogadong magagaling. Bakit sa tenga lang sila nag-focus na ayon sa ating pagsasaliksik, ayon sa mga eksperto na nag-specialize itong forensic investigation na ito, napaka-importante na mula eyebrow, yung eyebrow mo, pati lid ng mata mo, pati shape ng ilong mo, pati ito, pati size ng mukha, yung thickness at age, you have to consider. Hindi ka lang pwedeng mag-base sa tenga. Bakit they failed na hindi sabihin na yung ilong. Kasi identical. Ayaw nila kayo bigyan ng, ayaw nila magsuggest sa taong bayan ng thorough knowledge na ma-absorb ninyo. Kasi gusto nila sa tenga lang. Yan, punong puno ng totally siguro tenga <laughs> di ba? Bakit? Bakit doon sila magpo-focus? Ibig sabihin, saya ang oh, magpa-drug test is the way. Sabi ni Sol, sinabi ko nga sa kanya, Sayang ang pera ng bayan, sayang ang nilamon nila during the press conference, sayang ang budget nila sa mga tas-tas nila kung hindi nila ipopokus ang... Uh, okay. O sabi ni Den, Scorpion. Yes ma'am, some principle with face recognition, pwede nila gamitin yung software ng face recognition. Exactly, darling. O sabi ko nga, eyes. Okay. Ano pa dapat yung, sabi ko nga, ano pa dapat ang i-consider ng forensic expert? O yung jawline, sinasabi nila, di ba? Pero hindi sila nag-focus doon. Exactly the same jawline, darling. Baka identical twins sila. O di ba, sabi nila. <laughs> di ba yung mga uh, urban le legend na kayo show, you know, kam yung totoong totoong bangag, yung eh, namatay na, may mga, mga gano'n-gano'n. Okay, what else? Cheekbones. tayo yung cheekbones, pareho. Bakit po mga kababayan ayaw sabihin sa inyo ng NBI, ng DOJ, ng uh, DILG, na lahat sila ni Abalos, natignan nyo yung cheekbone? Although, may mga litrato si Kuting na mataba. May, meron siyang litrato na parang natipos nung time na nagkaroon siya ng uh, ano daw, ng uh, kubid-kubidan man. Alright? Mm. Natural. Kapag inabuso mo ang iyong katawan, at numingiwi ka na, mag-iiba talaga ang facial. Uh, ano mo? Ang magkakaiba, mag-iiba yung uh, feature mo, yung proportion na mukha. Siyempre, kung ako'y alindog ko, ganyan. Hmm, ah, ganyan ako, gano'n. Tapos bigla ako nagpulburon, ba? Diba? For 30 years ako nagpulburon. Magkakaiba, iiba na ang facial, ano ko, magiging crackhead ang itsura. <laughs> Ganun ka na, o, oh, diba? Diba? Tignan niyo yung mga gumagamit ng uh, pulburon. ba diba? Tignan nyo. Oh, yun, magkakaiba talaga ang proportion ng iyong muka. Then, although it's hard to pa, para sa akin kasi nga malabo yung ano, yung video kasi nga hindi yon kahapon shinyot o ng spy, camera spy, whatever ang ginamit niya, ballpen ba o button ba o dinikit ba niya somewhere. Natural ang sabi ng mga bangag. Ay magkaiba kasi yung picture malabo. <laughs> Alam nyo, over time, ang mga pictures and videos ay lumalabo. Bigyan ko kayo ng sample. Nainis nga ako eh. Yung camera ko, itong special phone ko ito, may mga picture ako dito back in 2014. Okay? Back in 2014. Tignan natin. Library. Punta tayo sa years. O, oh, diba? Years. The latest na meron ako dito, 2006. Imagine mo, may 2006 akong picture dito. 2007. Okay, tignan natin. Meron. Kung may video. Ay, hindi. Dito tayo sa bago. 2008. Okay? Ano natin? Oh, ito. <laughs> okay. Diyos ko, yung, mga ano ko, yung crush ko nung, nung, nung unang panahon, no? O oh, katulad dito, lumabo na yung picture ng crush ko, Walking Dead. Si Daryl. o, <laughs> oh, diba? Nandito pa siya. Dati pa rin, nabaliw, baliw, na baliw ko dito sa show na to. But anyway, lumalabo. Teka, hanap tayo ng example ng picture ko na lumalabo. Ito, 2013. Okay? O, oh, tignan natin to. Okay. Hanap tayo ng picture. O, oh, ito, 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 ito. Nung in-interview ako sa CNN. O, oh, in fairness, malinaw pa yung picture ko. Diyos ko, itsura ko dito. o, oh, ito, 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 ito. Ito. Tignan niyo ang mukha ko. Diba? Ito, ito. Tignan niyo face peslak ng lola ninyo. Nag-gay na rin kasi ako. Eh. Dahil masyokaw ako. Mm. Ang kilay ko, sinira ng, ng, ano, ng parlorista dati. Taga-taga, oh, ito. Ah, dito parang sira na yung kilay ko. Teka lang. Here's my face, darling. O, oh, tignan nyo tenga ko. O, oh, tenga ko. O, oh, yan. Tapos ito, iba tenga ko. O, oh. o oh, yan, tenga ko. This, ito yung picture ko nung no, in-interview ako sa CNN. <laughs> Di ba? Iba yung pagbumuka. O, oh, iba rin yung tenga. Hindi pa ako nagsasalamin dyan, o. Oh? Parang nening, majoba. <laughs> Di ba? Parang ilong, hindi yan nagbabago. Mm. Mm. Anyway. Iba talaga kapag 2010, 2011, 2013, ganyan-ganyan. Pero mga kababayan, ang puno ang, ang gusto nating ipaalala ipa, sa inyo na binudol na naman kayo ng press conference na yan, sila, nag-invite sila ng mga uh, media na syempre. <laughs> Magkano kaya yung ngayon yung mga payola sa media, no? Para mag magsinungaling. Alright. Napaka-importante ng facial features, yung alignment ng hmm, ng cheek, ng, ng cheek. Okay? Ng pisngi. So, importante ang nose, ang eyelids, ang eyes at saka lips. But they failed to show you, hindi nila pinorensic ang bibig, ang, ang, ang mukha, ang ilong, ang mata, ang eyebrow. Kasi gusto nila kayong maging mangmang. Lahat ito googleable. Magugol -google mo. magugol -google, google ka mo. I-google niyo yung mga pinagsasabi ko dahil ginugol ko lang naman ito. Okay? Yan ang importante. I-ensure na yung proportion ng mukha ay mag-match sa iba't ibang mga litrato, sa iba't ibang mga specimen. Yung contour ng face. Okay? You compare also the facial expression. Ang facial expression ni Kuting, maraming pagkakahawig doon sa video na ipinakita natin. Oh, hair and accessories. Wala siyang accessories eh. Doon sa ano na yun, yung kanyang, kanyang polo lang. Pero ang hair is makapal. It's the same. Siyempre, hindi naman araw-araw, -ara, hindi naman pare-pareho ang iyong Uh, haircut, haircut. ba? Kasi may haircut siyang na parang na, parang kalbo, tapos ang buhok. Iba-iba ang haircut. Depende sa trip mo. Yun. Didignan mo at ahanap ka na iba mga pictures, baka magmatch doon. What else, mga kababayan? Dapat pinakita nila sa inyo yung skin tone. Okay? Yung skin tone ng mukha niya. Well, uh, dahil nga luma na yung, ano, luma na yung video na yon. Pero by using high technology, tools, whatever, na sinasabi, dito sa pag-aaral na ito, dapat in-apply nila. Pero bakit Abalos ngiwi? <laughs> niwi <'yui>, ang quote. <laughs> mm. mm. Bakit ka pa lang umingiwi, Abalos? Pigilan mo, lagyan mo tape dito. Mm. Parang siya ka, ganyan mo, lagyan mo ang tape para hindi kumaganon. Parang kambing. Ayun, presidente natin. Hindi ito si presidente. Deep, de, uh, deep fake ito. <laughs> okay, next. 'Di ba? You observe the skin tone. Okay? Tignan niyo yung mga blemishes kasama ko may marks. But definitely, pareho silang walang marks, 'di ba? Doon sa pinakita nilang picture. O, dapat ipadaliwanag din yung lighting, yung angle, yung quality, da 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 da. As simple as that, mga kababayan. But may tanong ako sa inyo. Bakit ninyo kino-control sa social media ang sharing ng video ng ito kung ito pala ay hindi naman si Marcos Jr. Sabi ko nga mga kapalangga, nung ako ay nag-present, ako ang perpetrator na sinasabi nila na hindi nila mapangalanan at gusto pa nila, ah, gusto nyo pa kasi magkaroon ng budget, no? O babudgetan kayo ng multimillion para hanapin daw ang perpetrator. Hindi nyo na kailangang gumastos. Ako nga eh. Sinasabi ko nga, ako nag-video, ako nag -present. Alam naman ng taong bayan, ba tayo nyo ako pangalanan na GMA, ABS-CBN. Takot kayo sa alindog ko. <laughs> Takot kayo man para wala naman ng tao na may isang maharlika ha, na handang itaya ang kanyang buhay laban sa inyong mga jejemon. Right? oh Bakit tenga lang? Ano to? Sisig lang? <laughs> Gusto na kayo mag-focus mag sa, te sa tenga? Bakit? oh Yung tech ng facial forensic, ang recognition, okay, is I think based on Da Vinci's Vitruvian man ano to key measurement okay all right next ano pa mga tanong nyo okay sabi nila more videos eh baka maglakas na ng loob yung mga taong may hawak ng mga videos dahil dito pero you know what sabi ko nga say nasa mga kamay ninyo kung ngayon nalaman nyo na na you know may isang mama na adiktos benedictus ano kayo hindi kayo gagalaw Ah, labala kayo sa buhay ninyo. Kung ayaw nyo gumalaw, it's not my life any anyway. Hmm. Okay. Sisi Gantenga, sabi ni Romantic Moon. So mga kababayan, dito pinapakita, okay? Actually, by, uh, by the way, imagine mo, mga kapalanga, yung sona ni Kuting, 500 plus thousand na ang nanoon. Ito sa isang, sa isang posting lang, nang isa sa mga bisita ko doon, mga palangga, isang share lang niya. Kanina, the last time I checked, 15 million views. Kaya sila nataranta dahil maraming nakakita ng may sumising what na mama. Teka, teka natin ha. O, oh, natin si palangga. Ngayon, gusto niyong habulin itong mga taong nag-check. Anong kinalaman ng mga yan? Na-excite lang sila. Gusto nila kayong takutin, mga kababayan, para hindi kayo mag-what? Hindi kayo mag-share. Sana wag nilang tinanggal ano? Okay. Oh here. Can you believe that? Okay, si Crislam ang nag-share nito eh, okay? 16.6 million. Yan po ang reach natin, wala pa yung sa kaila as po sari kaya to, naglanchan, wala pa yung sa akin dyan. Okay? 16.6 million views. Ang kaikuting Tingnan natin ang kaikuting Okay? Hindi si Kuting kung ilan ang kanyang views. Nakita nyo? Kaya mo bangag? <laughs> Sukasuka so, so, so na pa ang bayan sa inyo, mga ulul kayo. Masyado kayong, ano, masyado kayong sindikato. By the way, umatend ba si, ano, si Bonjing Remulla doon sa, ano, sa Sona? Umatend ba si Boying Remulla sa Sona? O isang bulati na lang? Okay, tignan natin to. Post? Okay, tignan natin si Kuting. Ah, ito. Oh, Diyos ko, wala naman nanonood. 14,000. Oh, oh my God. di mo yung suona niya, yung mga paklip-klip nila. Oh, hindi ka na nahiya, bumaba ka na. Oh, 14,000. <laughs> 14,000 compared to 16 million. Oh my goodness. Kaluoy ka man, Dudong. Oh, mm. ah, oh, nakasinungalingan mo. Mm. Ano pa sabi niya dito? Ito, one day ago. Ah, ito. 635 shares lang siya. Ito, doon tayo sa share. 635 shares lang si Kuting. Yan po yung kanyang, kanyang, ah uh, I know, hindi, yan. Ito, ito pala yun. Ah, ito, ito, ito. 600, ay, ah, ito, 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 nakikita. 623 na siya, mga kababayan. Uy, ba't nawala? 623 na yung kanyang Sona. Hindi ka pa lang makaisang milyon? Anong sinyalis niyan? Baka nanonood pa dyan sa'yo, troll, o kaya AI bots? Yan ang tunay na AI deepfake. Tapos ang pulburon video, sa isang tao pa lang na nag-share, 16.6 million. Kaya kayo taranta, no? Hmm? Kaya kayo natataranta dahil hindi nyo kayang pigilin ang taong bayan. Sa kanilang damdamin, the truth will eventually hunt you, Bongbong Marcos. Sabi niya. Alright. Ah, okay. Sabi mo yan? Okay. Gorgor ka. Okay. Okay. Mga palanya, Okay. Natakot sila. Tama ka, Dens. Bakit nila sinabi na hindi sila sure na ang video, uh, hindi nila masagot kung, di ba? Unang press con, sabi ni Abalos, siguradong sigurado siya by just looking sa tenga, ni, sa tenga ng nasa letrat, nasa, nasa video, is the fake is AI. Pero the next day, iba na ang kanilang tono, hindi sila sure kung itong AI. Kasi, ulitin ko, Bago po natin nilabas yung video na yan, authenticated yan. And we can present that sa korte. Okay? Sa Amerika, dito tayo. Okay? Pa-purensik -pa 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 ulit. Anong oras na ba? Yeah, pa natin ulit para marami tayong forensic. I-share ko sa inyo later. Si Juan Balolong, thank you mga palangga. Sa totoo lang, may mga vloggers na nagpapagulo dahil hindi nila matanggap na ikaw, Madam Maharlika, ang nagsabi ng totoo. Okay, sabi ni Lady in Red. Okay, sabi ni It Abroad, do you have more than one video? Are you showing the certificate of authenticity? Bakit ako ang magpapresent ng authenticity pa lang? Ga? Ayaw mo sila mag-file ng kaso. Doon natin i-present sa, ano, sa korte para, yun know, na, eh, ilatag mo na kagad yung ebidensya mo. Huwag ganun. Hmm. Sabi kasi nila, makikipag-coordinate sila sa US, which is dito ako nakatira. At ito, ang mga, ang mga jololis na ito, ito daw ay malisyoso at bak ulitin ko ha, bakit daw ito sinyowing sa Amerika? Ulitin ko. Dito ako nakatira sa Amerika at ako ay Filipino-American. Okay? Ngayon, eh, you, you mean, ulitin ko, kailangan ko pa umuwi ng Pilipinas para ihain ko yung sarili ko sa inyo para gurgurin niyo ko. Doon pa lang ang hina ng kukuti ninyo. Sarap niyo talagang anuhin. Wakasan dyan sa inyo mga pwesto na wala kayong mga balls. ba? Diba? Arcelia Zinea. Yeah, your comment about that. Na, sabi nila ng, ng mga ulupong na bakit daw sa Amerika? Eh bakit hindi? E eh, dito ako nakatira, mga yawa, kamo. Dito ako nakatera, alam naman i-upload ko, alam naman mag ako dyan sa loob ng Malacanang. ede eh, di ginurdur na ninyo kaming lahat ang party namin dito sa Jamaica, bakit ako uuwi? Para lang isya magpamasahi ako, katulad ng ginawa ni Marcos Jr. na pambubudol na namasahi ako, na ako multi-million hindi pala multi-million, sorry, ng mahigit isang milyon para dyan sa pabalik-balik ko sa kampanya na ni Piso wala akong hiningi sa mga mandorobo na yan, sa mga mambubudol na yan. Tapos ngayon na maglalabas ako ng picture ng isang ng video ng isang mama, gusto niyo umuwi ako? Ay, masyado kayong demanding. Masyado kayong bangag talaga. Napakabangag, mga kababayan. Okay? Ngayon, ang tanong natin, bakit numingiwi? Ang tanong niya bakit numingiwi si Abalos? Uh, pag sa Pinas ka, Marley ka, gugur-gurin ka nila. Kaya, si, at bakit ganito ang reasoning ng mga pulpul na mga pikun na mga politikong mga julul? Eh, parang ganito yan, no? Hmm, dito ka, dito tayo mag-away kasi bakit, bakit gusto nila ako? Bakit? Bakit gusto niyo akong dyan mag-showing? Kasi hawak niyo ang lahat ng ahensya. Kayo ay mafia sindikatong bangag. Natagasunod ni Lisa na, ni Lisa na, na ng kidnap sa Turkey. Kung kaya ni Lisa kidnap sa Turkey, kaya niyo akong gurgurin ng walang kalaban-laban. Dyan pa lang, pagtungtong ko sa airport, di ba? painumin nyo na ako ng tubig, lasunin nyo ako or whatever, dahil mismo sa testimon, na, no, na sa, sa video na ipinresent doon sa Pidea Leaks, kung saan na si Morales, Agent Morales, na nag-testify na minsan noong 2012, ng March 10, 2012, by lumapit sa kanyang informer na nire-report si Marcos Jr. ay sumising hot. Magandang balita ang hatid namin sa inyo ngayong araw. Sa pagtatapos ng aming balitaan, nagbigay kami ng mga mahalagang impormasyon. Maraming salamat sa pagtutok at pagsuporta sa aming programa. Huwag kalimutang manatili sa mga susunod na araw para sa mga bagong balita at mga kwento na dapat nating abangan. Mula sa boses ng masa, magandang araw, Pilipinas.